Hi mga friends! So, welcome back sa ating channel. Today, ang gagawin natin, magre-recreate ulit tayo ng look. Lagay ko dito, si VITAMINCHOLI. Check niyo yung Instagram niya, and then, mayroon din ata siyang YouTube. Ayun. She's my queen. So, let's get started! So, para sa base, ang gagamitin natin itong BYS eyeliner. Color black siya. Lagay lang natin siya sa lids natin. Sa eyelids natin. Kasi parang editorial ata. Kasi mahilig siya yung mag-makeup pag nagpo-post siya sa Instagram na pang editorial. Diba? Mali-mali. Ayun, nakalimutan ko maglagay ng tip. Dapat pala mata muna bago Ay, epic fail. Yan, lalagay natin siya dito. Kasi nga pang editorial siya. Kasi para siyang cat eye na look. Yan, lalagay natin siya dito. Tapos, gagamitin natin eyeshadow, yung from HUAWEI number 05, yung black niya. Kasi yung brush is from Jesu pencil brush. Nabili ko to kay Ate Mira, okay. Tap lang natin yung excess, tapos lagay natin siya. Extend natin siya pa wing out. Parang gano'n. Ito na siya. Pag gagawa pala kayo ng eyeshadow, kapag halimbawang color black, unahin nyo muna itong, unahin nyo muna yung eyes before the foundation kasi super messy niya. Pag halimbawang meron kayong mga client, tapos alam nyong ma-fall out yung eyeshadow nyo, unahin nyo muna yung eyeshadow before the face. Okay? Tapos tanggalin na natin yung tape. Oh, diba? Kaso nga lang, parang masyado mataas. Epic fail. Epic fail na naman. Pero i-workout natin yan. So, punta na tayo sa lower lash line. Gagamitin ulit natin yung color black na ginamit natin. Ang gagamitin nating brush ay from Beauty Cosmetics na parang eyeshadow brush ata. Tapos dip lang natin sa color black. Tapos i-workout natin to sa lower lash line. Tapos i-ano natin siya. I-connect natin siya sa tear ducts. Yan, parang ganyan. Tapos, para sa waterline natin, gagamitin natin itong gel eyeliner from Bench Pink Box. Ayun niya naman. Pwede na ba? Tapos, ang gagamitin natin, ilalagyan lang natin ito ng powder contact para hindi masyado oily. Yan. Tapos, lagay lang tayo ng shimmer dito sa ating inner corner at saka sa eyelids. So, para sa inner corner natin ng shimmer, ang lalagyan natin itong Catrice Limited Edition Feathered Fall Eyeshadow. Sa gitna lang, ganun. Para naman sa contour, ang gagamitin natin yung Vice Cosmetics Aura Contour in Confirm. So, ang gagamitin nating brush, si Jesup Blend Contour Brush.
Para naman sa highlighter, ang gagamitin natin ay yung Vice Cosmetics Aura Glow Highlighter in Shining. Tapos, ang gagamitin nating brush, yung aking favorite na si Jesu Blends Shadow. Sa nose. Tapos, ang lips niya ata doon is color brown, which is wala akong colorette. Ang gagamitin natin ay yung AB Advanced na Chocolate Truffle. So, ito siya, si Chocolate Truffle. Tapos, maglalagay na lang tayo ng false eyelashes at saka mascara. Ang gagamitin natin mascara is si Double Up Mascara from Fashion 21. So, guys, ito na yung final look natin. I'm sorry, Queen VITAMINCHOLI, if hindi ko siya nabigyan ng justice. At saka hindi ako nakapagpaalam sa'yo. So, ito na yung ating finished product. Yun mga friends. So, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and then click nyo lang yung bell button. Tapos, yung mga social media accounts ko nasa description box at saka yung mga ginamit ko sa aking mukha. So, thank you so much again for watching. I will see you on my next video. Bye!